Alright guys, ayan. Hugasan na natin si Cordapia. Tamang hugas na lang kay Cordapia. Wala naman sabon. Tama na yan. At paano, shiny pa rin siya kahit ganyan. Wow! 5 taon na si Cordapia sa Marso. Okay pa. Thank God. Nagbabalik ang Lakay Tracker. At nandito na tayo sa Wherry Station, Morehead, Minnesota. Yes! Morehead, Minnesota. May paparating na timbangan. Oops, bukas. Bukas. Ito pa naman nakakatakot pagka bukas ang timbangan. Baka mamaya may masilip sila sa truck natin. Sana hindi ako pahintuin, mga lode. Way station 1 mile. Open. Nagbi-blink yung kanyang lights. Truck and commercial. Truck and combination over 10K LBS mas interway station with light is flashing. Dito natin malalaman kung mabibigyan tayo ng bypass. Ala, pinasok na ng isa. Masok na yung isang driver truck. Malalaman kung bibigyan tayo ng bypass. Hopefully may bypass tayo. Kailangan ko ng left arrow para bypass. Yes, bypass. Bypass. Guys, bypass . Yan, bypass na, bypass. Continue on the current road. Red River High Wait Station. Maganda climate guys. Kasi dito sa aking das 0. Kung mainit maganda. Hindi siya malamig. Alright, tuloy-tuloy lang ako. At this point, mula dito hanggang sa dideliveran, meron pa tayong 8 oras. Sana kasya ang oras ko. Let's roll. Hopefully I make it. Hopefully I will make it.
Alright guys, yan. Bukas ang timbangan. Papasok muna tayo. Kulin, di masilip ang truck ko yung mga sakit. Wait until truck clear skill before proceeding. Dito tayo sa Hudson Safety and Way Enforcement Facility number 61, Robert, Wisconsin. Stop muna. Tinitignan ng kanyang timbang. Okay, go ahead. Pinigyan siya ng go ahead sign. Tayo naman. Continue on the current road. Stop. Okay, go ahead. Ayos guys. Bigyan tayo ng go ahead signal. Natratan na to, may 4 na oras pa tayong driving. Hindi na tayo pagpapatumpik-tumpik, gagabihin na tayo. Yes, nandito na tayo sa dideliveran natin. Nakapag-check-in na tayo. Nasa Cesar. You remember where row 3 in Dorquet is, right? Yeah, Then you're all set? I will go in there, drop the paperwork there, wait for them. Thank you. Yeah. Alright guys, tara. Nakataw ko yung aking pagmamaneho. Makarating lang ako dito para walang masabi si dispatch ko. Kasi sabi niya sa akin kailangan mong makarating ngayong gabi ngayon para ma-unload ka, para maka-load ka rin bukas at makabalik ka ng Winnipeg sa akin. Isang round trip lang itong ginawa ko. Ayun, so 15 minutes na lang remaining sa aking drive time. Kaya pagkatapos ko man-load dito, wala na akong pupuntahan. Maghanap na ako tutulugan dito sa yard nila. Dito na ako magtulog. Hindi na ako pwedeng mag-drive. So wala na. Saan ako pupunta sa ko na yan, sa driving hours ko na yan. Hindi na ako makakalayo. Pero ang balak ko guys, kapag nabigyan ako ng door, i-unhook ko ito tapos hugasan ko tong truck ko. Tamang tamang banlaw lang, wala naman sabon dito. Yung kanilang third party or outside carrier wash be dyan, makigamit naman tayo para sa ganun malinisan natin si Cordapi. Alright, pagod ako. Alright guys, ayan, tali ko itong papel doon sa raw meat receiving nila, Dorque. At dito tayo mamaya, inter only at wash bay. Hugas tayo ng truck at saka after that hugasan ko rin yung trailer ko. Yes! Raw meat receiving. Okay. Alright, bill share. Yan.
Alright guys, ayan. Balik muna tayo dito sa truck. Tawagan na lang nila ako kapag bibigyan ako ng door. Tignan muna natin yung temperature. Kasi masabi 26.30 yun. Alright guys, ayan, nagbabalik tayo. Dito na tayo sa Pangasinan. Basta po muna si Portante, tamang kilamos lang. Andun, iiwan ko yung thriller ko doon. Balikan natin mamaya habang ina-unload. Kapag kakataon tayo. Basal lang natin yan. Tamang banlaw lang. Ha? Okay. Grabe, dumi oh.
Especially itong ano, itong tangke ng krudo. Ito muna. Tapusin muna natin dito. Side naman. Grabe, ang itim oh.
To, last side. Alright guys, ayan. Hugasan na natin si Cordapia. Tamang hugas na lang kay Cordapia. Wala naman sabon. Tama na yan. At paano, shiny pa rin siya kahit ganyan. 5 taon na si Cordapia sa Mars. Oh, okay pa. Thank God. Oh, malinis na naman. Pagbalik natin sa Winnipeg, siyempre nag-i-snow ngayon, marumi na naman yan. At least kahit pa paano nahugasan para matanggal lang yung salt niya. Kasi kapag ka yung salt ang nagpapahirap dyan sa truck. Okay, buksan ko na to para makalabas tayo. Tara. Shiny. Sarado ko rito sa kabila. I-hook na natin yung trailer natin doon. Tapos hugasan ko. Pagkatapos ko mahugasan, pahinga na tayo. Bukas ulit. At least natapos yung plano ko ngayon. Let's go. Okay. Alright. Oh sir, thank you. It's done. Okay, thank you. Okay. Ayan guys, tapos na. Okay, so ngayon ang gagawin ko, hugasan ko muna ang trailer, tapos pahinga na tayo. Na rin ako. Tara, para matapos na to. Manghugas na lang sa trailer. Ito na rin kanina Alright guys, tara. Tapusin na natin to trabaho natin para matapos na. Wala tayong babalikan pa. Bukas, antayin ko na lang kung anong gagawin. Saglit lang naman tugasan. Hindi naman mainit, kaya okay lang. Kaya ng katawan. Hopya! Tamang palayas lang to guys. Okay na yun. Madilim pala. Sabihin natin to. Tamang palayas lang. Ayan. Makapagpahinga na tayo. Gusto ko na rin magpahinga.
Okay na yan. Bilisan lang para matapos na, pahinga na. Hupya! Rinse lang naman ang kailangan dyan. Okay. Alright guys, ayan. Ayos na. Okay, close. Tapos itaas natin ito. Malinis siguro tapya kahit pa paano. Buksan natin to. Alright guys, ito oh. Ayan guys oh, 15 minutes na lang natitira sa aking driving hours. Hindi na pa pwede yan. Wala na talagang pupuntahan yan. Okay. Alright guys, ayan. Magpahinga na tayo. Until next time na lang. Magpark ako doon sa pinagparkan ko kanina bago ako nag-check-in. Tapos na yung trabaho natin. Awangan na lang natin ang sasabihin nila bukas. Alright. Guys, till next time. Ingat kayo lagi. Thank you sa panonood. Peace out guys. Love you all. Yes! Lakai Tracker.